100. Winner takes all. Ako'y bayad sa ice cream. Okay. 100 winner take all. Ang mudaog kanang kinakauna. Mahurot sa niyang tubig. Kana tanang tubig. Ayo, sa doy, grabe sa gawin. Iyang masari na iribahang badago sa pagrambong bungay doon sa unya na impundo sa pagtalibo. Boses may isinagpag sa musikang minasabay. Kami urado na may dulong sa raro sa rabay. Kami sa Naga City, Bicol. We will have a volcano ice cream experience. We feel very silly right now. Banate, adan yung mga sulit. Banate, adan. Oh. Hi, my name is Dan Banate. I'm a filmmaker from Cebu. My film is Harvest. Paul Libato representing Gitlo. Shout out to Bobby Villa Carlos. And I'm Brian Brusas of Harmonica Sinulog Film Festival. Bisaya. Appeal sa Binisaya. May appeal sa Binisaya pero Bisaya ko. money down, money down. Okay. This is my 50. Tara. Alright. Tara. Padung na. It's coming. Yeah. Fresh milk, sir. Fresh milk. Tubig. Pwede rin. Apa dia? Ada ice cream yang importante. Ice cream magsili. 3, 2, 1. Go! Kayata. Who's gonna win? Gusti hang, oy. Who's gonna win the chili ice cream? Who's gonna win? Who's gonna win? Let's see. Sugay. Wala pa malit deh. Iba na lang. Be the winner! Uy, lubiya. Iya lang. No challenge. It's coming. Mag-enjoy. Mawala yung kahalang tungkol sa margata sa ice cream. Pas sa buhay. Pas kayo. Nakikita man na mo? Nag-contest biya niya. Unsam na yun. Contest ba mo? Di ba ako? Walk in the park. Pero mo Bicol, Tilawi. Hindi kami kalab big pool, grabe. I've been trained in the halang. You merely adapted it. Oh, grabe. Kapon mo, really. Ano sa yung experience? Muro ikaw, may kilami ang mga yun. Dila. Sige, lob. Natagak. Kaya pa? Round 2. Pwede. Nanga. Nana ko trophy. Is a die! The new winner. Sila is Mr. Mr. Volcano. Dragon. Mr. Volcano. Congratulations, Mr. Paul. Easy money! Abito ni hang na. Karon na feel na ako ang hang. Ganina wala kayo. Ipaspas. Kanay mo, dugay kanay mo kayo mo ginainay. Paspas kaon. Ako gipilang hang ba? Pis. Nanay ni ingon na mo ganina. Ilang mo mayong kinsa. So mga kaon ko no kaani. How about me? Makatog ka, ang mata ni mo Lamig kay panaginip. uwagon. Gula ng musika natin orgulyo ni Padagos. Tinumbi man salit may impluensya na matanos. Nasa mong igugurahaw imbis na maihiras. Ang gustong iluluwas na may pagsari sa taas. Pitong taong nag-iribahan na may pagkasararo. Padagos lang sa paglakaw, kapot mi ang mikropono. Makusog na pundasyon, puong ugat hanggang sa bunga. Tanong na bagong supang nadai kayang itumba nga. It's coming.